Hello everyone and welcome to our presentation wherein we will tackle about the indolence of the Filipinos, an exploratory essay written by Jose Rizal. The reporters are Maria Lina Navarrete, Tricia May Nava, Amelita Haldo, and Laika Gacelo. Dito sa presentasyon na ito, tatalakayin kung ano nga ba ang naging opinyon at sagot ni Dr. Jose Rizal kung bakit nga ba tamad ang mga Filipino noong panahon ng mga Kastila. The learning outcomes for today's topic is to, first, assess the results writing, second, to appreciate the value of understanding the past, and last, to frame arguments based on the evidence. La indolencia de los Filipinos, or also known in its English version as the indolence of the Filipinos. In Tagalog, ang katamaran ng mga Pilipino. It was published in La Solidaridad on July 15, 1890 to September 15, 1890. It considered as the longest essay written by our Philippine national hero, Dr. Jose Rizal, and it was originally written in Spanish language. Rizal used exploratory as a form of essay. So bakit nga ba exploratory ang ginamit ni Rizal? Exploratory don't take a position. Instead, they are explore the causes and the problems in such situation in different viewpoints. So ginamit ni Rizal yung exploratory na to condemn that Filipino are indolent. Rizal used it to explain the possible reasons and causes why Filipino accused as a indolent. So Rizal used it to explain the alleged idleness of all Filipino people during the Spanish colonialization. Kumbaga, naging response ito ni Rizal sa mga akusasyon tungkol sa mga Indio. It also served as a continuation of Rizal's campaign of education in which he sought by blunt truths to awaken his countrymen to their own faults at the same time that he was arousing the Spaniards to the defects in Spain's colonial system that caused and continue such shortcomings. So, we all know that Rizal is a patriotic and nationalist. In short, isinulat to ni Rizal para ipagtanggol ang mga Pilipino o he tried to uplift the image of all Filipino people. Indolent is an offensive word which means the habitual idleness and disposition of labor, laziness, sloth, inactivity, or also could be anyone from the student who is unmotivated to finish his homework to a cultured potato that spent his entire weekend watching reruns of reality fishing shows. And we all know that Filipinos are hardworking and industrious before the Spaniards came. And when they came and reigned in the Philippines, they brought a decline economic activities that makes the Filipino to suffer. And Jose Rizal pointed out some reason and causes of it. And these are the galleon trade, the forced labor, the friars, the fiestas, the taxes, and etc. These are the factors that Jose Rizal sees that makes the Filipino being indolent from the eye and the opinions of the Spaniards. And these causes will be discussed and explained by Ms. Haldo. Tamad nga ba ang mga Pilipino? Narito ang mga rason o pananaw ni Dr. Jose Rizal sa salitang tamad na hindi ang hope ibansag ng mga Espanyol sa mga Filipino. Ang unang rason o pananaw ni Dr. Jose Rizal ay patungkol sa galleon trade. Galleon trade from 1565 to 1850, every year without a break, resisting pirate attack, storms, and other dangers, the majority of Philippines that were brought to Mexico and Europe came from China. Ayon kay Rizal, hindi naman talaga likas sa mga Filipino ang pagiging tamad. Sa katunayan niyan, hindi pa man dumarating ang mga Espanyol. Ang Pilipinas ay isang sibilisadong bansa na, at ito'y napatunayan sa account ni Antonio Pigafetta. Ang mga Pilipino noon ay may ugnayan na sa gitnang silangan at sa mga Asyano upang makipagkalaharan. Subalit, ito'y naputol noong dumating ang monopolyo ng galleon trade ng mga Espanyol. Ang nangyari sa galleon trade, monopolize nila yung trade. Lahat ng produktong galing Manila na naglalaman ng produkto ng nating bansa, ng China at ng ibang karatig bansa, diretso agad yun sa Mexico. At dahil nga sort of monopoly ang galleon trade,
pinatay o sinira nila yung mga maliliit na pangkabuhayan. At ang ginawa nila sa mga Pilipino, nirecruit nila para gumawa ng mga bangka na dapat yung mga Pilipino na yun nagtatrabaho sa sarili nilang mga farms, mga pinagsasakahan nilang pa. At sa pagtatabaw ng mga Pilipino, may nakukuha pa silang pera. Wala, ni singtuling, wala silang nakukuha ang pera. Kaya sabihin ng mga Espanyol na tamad ang mga Pilipino. Sa ganitong sitwasyon, sino ba namang gaganahan, di ba? Magtrabaho. At alam nyo ba, higit sa lahat dahil sa gallantry, hindi nabigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na bumalik o magkaroon ng sariling pang-ekonomikong aktibidad. Ang pangalawa naman ay ang forced labor. The Filipinos were compelled to work in shipyards, roads, and other public works, abandoning agriculture, industry, and commerce. Forced labor or polo exhibition. Lumaganap ito noong panahon ng mga Kastila. Dahil sa pakikipagdigma nila sa Pang-Europeo at pandarayuhan sa ibang lugar, ang mga Filipino noon ay ginawa nilang militar. Inilalabas nila sa ibang lugar upang ito'y makipagdigma para sa kanila. At ipinanlalaban din nila ito sa mga Moro o mga Muslim na kalaban ng mga Kastila. Ang polo serbisyo ang naging dahilan kung bakit nawalan ng pagmamahal ang mga Pilipino sa paggawa. Una, diba, kinukuha nila mga Pilipino upang maging sundalo o militar nila sa pakikipaglaban. Nalalayo sila sa kanilang mga pamilya. At pangalawa ay ang sapilitang paggawa sa mga barko, pagputol ng mga kahoy, paggawa ng mga kuta, ng mga kanilang mga simbahan at iba pa. Na kung saan, kung iisipin nyo, sa pilitan, sino ba namang magiging masaya sa gawain na pinipilit ka lamang? At higit sa lahat, may mga pagdurusa din pinagdadaanan ang mga Pilipino sa gawain. Pagkaraan ng 320 taon, ang mga Pilipino nalimutan na nila yung dati nilang kinabubuhay o kinagisnang gawain, katulad ng pagsasaka, pagtatanim, pag-aayupa, paghahabi, at iba pa. At dahil yun sa forced labor o polo serbisyo, ang mga Pilipino din ay sa pilitang doon sa galleon trade ng mga Kastila. Dahil doon, naiwan ng mga Pilipino yung mga kinabubuhay nila. Ang pangatlong pananaw ni Dr. Rizal ay patungkol sa crook system of education o taliwas na sistema ng edukasyon ng mga Kastila. What was being taught in the schools were repetitive prayers and other things that could not be used by the students to lead the country to progress. There were no courses in agriculture, industry, etc., which were badly needed by the Philippines during those times. Sa pananakop ng mga Espanyol, nagtatag sila ng sistema ng edukasyon. Ngunit, masasabi ba natin na ito ay talagang edukasyon? Hindi. Tiwali ang sistema ng kanilang edukasyon. At ang tinuturo lamang ay puro dasal na hindi man lang napapakinabangan ng mga nagsisipag-aral. Walang kurso ng agrikultura, pang-industriya, o kahit ano pa na kinakailangan talagang maituro sa mga nagsisipag-aral at kinakailangan ng Pilipinas. Nagtatag nga sila ng edukasyon, ngunit hindi para magkaroon ng progreso ang bansa, kundi para mas lalo itong Pino ang gustong makapag-aral. Ngunit dahil nga hindi maganda ang sistema ng edukasyon ng mga Kastila, hindi sila pinapayagan. Iban lang or pili lamang ang nakakapag-aral ng mga Pilipino. Sa ganyang sitwasyon, ang gustong ipunto ni Jose Rizal
Hindi dapat tayo napaparatangan ng mga Espanyol na tamad dahil tayo ay mangmang. Dahil una pa lamang, ang sistema ng edukasyon nila ay hindi na maganda. Ang pang-apat naman ay ang pirate attack. With no arms to defend themselves, the natives were killed, their houses burned, and their lands destroyed. Sa pananakop ng mga Kastila, kinuha nila yung mga sandata ng mga Filipino noon. Kaya halos ni isa upang ipanlaban o ipandepensa sa sarili ay wala ang mga Pilipino. Kaya kapag umaatake yung mga pirates sa kanila, wala silang panlaban. Hindi nila madepensahan yung sarili nila. Kaya halos lahat ng mga Pilipino noon ay namatay. Dahil ang gobyerno ng Kastila ay hindi tayo pinoprotektahan noon. Nitong pangyayari, sino ba namang tao ang gaganahan pang magtrabaho sa isang gobyerno na hindi ka man lang kayang protektahan sa mga gustong manakit sa iyo? Kaya ang mga Pilipino noon, syempre, nakaranas ng mga ganyan, parang nawalan na sila ng gana sa buhay magtrabaho pa. Ang ay ang gambles o tinatawag natin sa Tagalog na pagsusugal. Almost every day there were cockfights, and during feast days, the government officials and friars were the first to engage in all sorts of bids and gamble. Di pa man dumadating ang mga Espanyol, meron na talagang sabong dito sa Pilipinas na nagaganap. Ngunit nung dumating yung mga Espanyol, grabe, halos araw-araw may piyesta, araw-araw sugal. Kasi kapag may piyesta, andyan yung pagsasabong, andyan yung iba't ibang uri ng sugal. At alam nyo ba, sila pa yung namumuno doon. Na dapat, para kay Rizal, sa damdamin niya na dapat hindi, 'di ba? Kasi sila yung gobyerno sila yung parang nakakataas. Sila dapat yung nagtuturo sa mga Pilipino kung paano ilagay yung pera sa tama. Ngunit wala sila yung nangunguna para mas lalo pang mapunta sa utak ng mga Pilipino na magsugal sila. Isugal nila yung mga pera nila na dapat pinangkakain na lang nila, pinangtutulong sa pamilya nila. Ang kahulugan lang niyan, kinurap ng mga Espanyol ang utak ng mga Pilipino sa pagsusugal. Pag wala kang pera, sasabihin ng mga Espanyol na, oh, wala kang pera, tamad ka kasi, ganun paano naman hindi ka mawawalan ng pera halos ang nakapalibot sa'yo, puro sugal na lang, diba? Sino ba namang hindi maiengganyo sa ganun? At sila pa yung namumuno Ang pang-anim naman ay ang friars. The friars taught the native Filipinos that it was easier for a poor man to enter heaven than for a rich man. Alam naman natin na isa sa mga layunin ng mga Kastila sa kanilang pananakop ay ang ipalaganap ang relihiyon. Ang mga praile dito sa Pilipinas, nagturo sila ng relihiyon, ngunit ito ay mali. Itinuro nila sa mga mangmang na Pilipino na ang pagiging dukha ay makakarating sa langit at ang pagiging mayaman naman ay makakarating sa impyerno. Ang sinasabi na lang ng mga praile na stay poor, it's okay. Ganun ang itinuturo ng mga praile, papasok sa isipan ng mga Pilipino na ay, okay lang pala maging mahirap kasi makakarating naman tayo sa langit. Ang pinupunto lang ni Dr. Rizal sa rason na ito, dahil sa mga sinasabi ng mga Kastilang praile na mali sa paniniwala sa relihiyon sa mga mangmang na Pilipino, syempre hindi na mag-iisip yung mga Pilipino na mangarap sa buhay na umunlad. Kaya ang pinupunto ni Liz, sasabihan nyo kaming tamad, mali naman yung itinuro nyo sa relihiyon. Okay lang maging mahirap kasi makakapunta naman sa langit. Pwede ba yun? Diba? Maling-mali. May ilan pang rason o pananaw si Dr. Rizal at ito ipagpapatuloy i-report ni Ma'am Tisha Maynapa. So good afternoon, teachers. As we continue po, number 7, fiestas. So they gave their contribution to large number of fiestas
Daily masses, novena, procession, and rosaries. Filipinos were much less lazy before the word miracle was introduced into their language. So as we know na ang mga Spaniards are the one who influenced Filipinos in celebrating fiestas. So these celebrated events under the Spanish rule. Napansin kasi ng mga Spaniards na ang mga early Filipinos love celebration. So ginamit nila ang fiestas as a way to entice or ma-attract ang mga natives o ang mga katutubong Pilipino. So Rizal defend Filipinos. Ipinagtanggol ni Rizal ang mga Pilipino sa maling akusasyon na tamad ang mga Pilipino because Rizal believed that Filipinos were not lazy, na hindi tayo mga tamad. Because the Spaniard themselves taught Filipinos these practices like fiestas. Hinayaan nilang lumaganap at ma-influensyahan tayong mga Pilipino. In a way, na parang araw-araw merong fiestas na pinagdiriwang noon sa mga lugar o sa mga baryo. Tapos pinangungunahan pa ito ng mga pinunong bayan at mismo mga praile. Also, we know naman na fiesta is a religious celebration. At ang mga Pilipino ay sinasabing likas na mga Diyos. And I think isa ito sa mga itinuro din ng mga Spaniards sa atin, which we can base or prove sa mga primary source katulad na lamang ng account ni Pegafetta. So, Spaniard used this thing para mapakinabangan ang mga Pilipino. So, during every fiestas, imbis na sa simbahan na pupunta, yung mga donasyon na binibigay ng mga Pilipino, nilalagay ng mga praile ang mga pera sa gambling. Habang ang mga Pilipino, buong akala at paniniwala nila ang perang kanilang ibinibigay ay para sa simbahan. Kaya din siguro naisipang tamad ang mga Pilipino ay dahil sa mentality na itinuro din mismo sa atin ng mga Spaniard at yun yung we live into God or bahala na si Lord. We seeking God's help, guidance, and miracles and then doon na lang siyang matatapos without doing anything action para mangyari or makuha mo yung isang bagay. And that made a person lazy. So, para kay Rizal, hindi tamad ang mga Pilipino. Naging ganon lamang tayo ay dahil sa mga Kastilang tiwaling nagtuturo ng relihiyon. Number 8, taxes. The huge portion of what they earn went to the government or to the friars. In Spanish rule, Filipino forced to pay tributes or tributo to the King of Spain through the colonial government. Ibig sabihin, mataas na buwis ang ipinapataw sa mga Pilipino at sa pamahalaan o sa mga praile na pupunta ang kalakang bahagi ng kanilang inaani. So Rizal was very aware that Filipinos had really love for work. That's why Rizal insisted that Filipinos are indolent, na tamad ang mga Pilipino. Because in pre-colonial times, Filipino were already hardworking and diligent. So Rizal believed that the exploitation condition of colonial society resulted or developed the indolence of the Filipinos. In order for you to understand better, try to imagine this. Yung pinagtatrabahuhan mo ng husto, mapupunta o mas makikinabang ibang tao. And that the same case of Filipinos in Spanish rule. They lost their motivation to work hard dahil imbis na yung kinikita nila, sila ang mas makinabang, tila baliktad dahil mas malaki pa ang bahagi ng pamahalaan o ng mga praile dito. Kaya para kay Rizal, hindi tamad ang mga Pilipino. They just lost the will to work hard because the Spaniards or friars benefit even more from what they work for. Number 9, deprivation of human dignity. Priests who boldly declare that it is evil for the Filipinos to know Castilian, that the Filipino should not be separated from his Carabao, and that he should not have any further ambition. Ang mga mag-aaral at mga Pilipino ay kailangang makibaka at harapin sa pang-araw-araw ang pangangaral ng mga praile na nagpapababa ng kanilang dignidad. Ito din ang dahilan kung bakit unti-unting pinapatay ang kanilang respeto sa sarili. Alam naman natin ang pagkakaroon ng dignidad ay tumutukoy sa pagkakaroon ng tao ng karapatan na respetuhin at galangin siya ng ibang tao. Ang pagkakaroon ng dignidad ay importante upang magkaroon ng maayos, matiwasay at mapayapa na buhay. Subalit dahil sa mga Spaniards at friars, tinanggalan nila ang mga Pilipino ng dignidad
dignidad at magkaroon ng respeto at paggalang mula sa kapwa niya tao. Kung meron mang edukasyon, tiwali ang sistema nito at ang itinuturo noon ay puro dasal at ibang karunungan na hindi naman nagagamit ng mga nagsisipag-aral. Walang kursong pang-agrikultura, pang-industriya at iba pa, na lalo ang masigit na kailangan noon sa Pilipinas. Ang pagkatuto ng mga Pilipino sa pagsasalita ng Espanyol ay maaari kasing magtulak sa pag-aklas at revolusyon. Kung kaya't dahil sila ang mas may otoridad o kapangyarihan, nalilimitahan nila ang mga Pilipino. Itunuturo nila na dapat hindi na maghangad pa ang mga Pilipino at manatili na lamang magsasaka at Indyo sa lipunan. Kung kaya't para kay Rizal, hindi talaga likas sa mga Pilipino ang pagiging tamad sapagkat naniniwala si Rizal na dahil din sa kanilang mga Kastila kung bakit naging ganito na ang kondisyon ng mga Pilipino. Last, number 10, ownership of the big estates by the friars. The best estates, the best tracts of land in some provinces were in the hands of the religious corporations. Friars have deceived many Filipinos by making them believe that those estates were prospering because they were under supervision. When we say estates, mga ari-arian, mga properties, so majority ng mga properties at mga ari-arian ng panahon ng Espanyol dito sa Pilipinas ay pagmamayari ng mga religious corporations. Dahil sila yung may kapangyarihan, sila din ang may control o hawak sa mga properties, especially yung mga lupain na isinasaka ng mga Pilipino. Para kay Rizal, kahit anong efforts ng mga Filipino native, kahit anong pagpupursige nila, kailanman hindi magkakaroon ng progress o progreso. Walang mangyayari kasi kontrolado lahat ng gobyerno ng Espanya yung mga states and properties. Lubos niyong maintindihan, try to imagine this. Isa kang farmer na nabubuhay sa panahon ni Rizal. Tapos, pagmamayari ng mga friars, yung mga lupain na isinasaka mo. Ibig sabihin, majority na kikitain mo and lahat ng efforts mo walang mapupuntahan. Kasi for sure, malaking porsyento mapupunta lang din sa Espanya. Kaya kahit anong sikap mo o ng mga Pilipino noon, kahit whole day pa sila magtrabaho, walang progresong matatamasa ang mga Pilipino ayon kay Rizal. Ito yung nagpapatunay na hindi tamad ang mga Pilipino. Nawawalan sila ng gana magtrabaho sapagkat ang kanilang pinaghihirapan ay kukunin at mapupunta lamang sa mga Kastila o Fraile. An hour's work under the burning sun and the midst of pernicious influences free from nature and activity is equal to a day's labor in a temperate climate, according to Rizal, na mula sa essay niyang Indolence of the Filipinos. Sa madaling salita, dahil ang Pilipinas ay isang tropical country at malapit tayo sa Ecuador kung saan mas tumatama ang sikat ng araw, maraming manggagawa natin ang natural na mas nainitan at siguradong madaling mapagod. Kumpara ngayon na mas mainit pero dahil advanced na yung technology natin ay naiinitan pa rin tayo, paano pa kaya yung panahon nila na malayo pa sa sibilisasyon? So, in conclusion, or based on the reporters have said a while ago, we have analyzed that the indolences o ang sinasabing pagiging tamad ng mga Filipino noon ay umusbong lamang dahil sa sapilitan o pirasahang pagtatrabaho sa ilalim o pamumuno ng mga Espanyol. It is a chronic malady but not hereditary. Sinasabi na ito ay isang sakit na meron ng lahat, ngunit hindi ito namamana. Isa rin na kaproblema ang kawalan ng pagkakaisa ng mga Pilipino noon. Gaya nga ng karakter na sinulat ni Rizal na si Doña Victorina, iba-iba ang katangian na meron noon at may iba rin na hahatakin ka pababa para sa sariling kapakanan nila. At dahil walang leader, wala ding boses ang mga Pilipino para lumaban hanggang sa umabot ng 333 years ang dominasyon ng Spain. Ngunit, hindi lamang din kasi ang Pilipinas ang tamad. Yung sinasabi nating tamad, kundi yung ibang bansa din. Iba-iba kasi yung basihan ng pagiging tamad tulad ng sa pag-aaral, sa trabaho, sa pag-aayos sa sarili o di kaya sa kapaligiran. So hindi natin pwedeng sabihin na tamad tayo. And if we will compare the situation now and before, di hamak na mas maraming dahilan ng mga Pilipino noon para maging tamad sila. Oo, mahirap din ang buhay sa panahon ngayon dahil araw-araw maraming changes o pagbabago ang nangyayari sa atin. Pero hindi din kasi maiiwasan na makahanap ang mga tao ngayon ng rason para maging tamad sila dahil na rin sa mga gadgets, social medias at technology na nagpapadali sa buhay natin ngayon. At yun lamang po, maraming salamat sa inyong pakikinig.